Excited pa naman akong magpicture ng yung mga punong kahoy baga kasi ang gaganda na ng kulay ng punong kahoy. And then, hindi ko chinek yung battery is wala palang charge yung battery. Sayang. Gusto ko sana picturean yung mga kahoy na ano, yung ang ganda na ng kulay. Katulad ng kahoy na to, oh. May pictures kami dito ni Ayla nung ano pa siya siguro 6 months old or 3 months old or 5 months old. Mag-change pa to ng sobrang red eh. Ang ganda eh. Tapos may hagdanan. Diyan kami tayo na Ayla, nakaupo ata yung picture namin nung 6 months old siya. So ito sana yung gusto kong picturean, kaya lang ano, yung camera ko is yung battery is dead. Hindi ko chinek yung battery is wala pala siyang charge. Sayang. And then dito naman sa kabila, meron naman ditong magagandang ano, nag-uumpisa na silang nagsipaglagasan. So siguro mga ilang araw wala na tong mga dahon. Sayang pa naman. Ayun yung dito sa sidewalk sa kabila. Nakikita niyo yun. Ang gaganda ng, ayun. Ang gaganda ng kulay ng kahoy. And then sa kabila naman is meron doon kaya lang wala na siyang dahon. Naglagas na. So sayang. Dinala ko pa naman yung isa kong camera kasi pwede siyang pang ano, picture na ano ba, zoom. Kaya lang hindi pala yung battery walang charge. So ayan, hi. So ayan, doon yung kahoy doon. Yun, ang ganda-ganda ng kulay. So ayun, sayang. Tara, pasok na tayo sa trabaho. Baka malate pa ako. So yun nga, hindi ko chinek yung, sayang, chinek ko yung SD card. So yung battery hindi ko na check. So try na lang natin ulit bukas. Mag-picture tayo bukas ng mga kahoy na hindi pa nagsipaglagas. Kasi ay tamang-tama bukas wala akong pasok, day off ko. So yun, mag-ano tayo. Gising lang ako ng maaga. Kailangan ko mag-picture ng magandang picture para sa fall season. Kasi last year wala ata akong picture last year ng fall na yung mga kahoy nag-change na ng color. So bukas, promise, gigising ako ng maaga bukas para makapag ano tayo, picture tayo ng magandang picture sa mga kahoy. So dito naman sa sidewalk na to, sa harapan ko, ang ganda rin ng kulay ng punong kahoy. Sobrang ganda ng kulay. Dito ako dumadaan kasi mas gusto kong dumaan dito sa neighborhood na to, dito sa kabilang sidewalk. Yan, malapit na tayo sa work. Tawid lang tayo ng konti tapos nasa work na tayo. Malapit lang yung work ko sa bahay, kaya kung nagtataka kayo, nilalakad ko kasi 10 minutes walk lang sa bahay yung work ko. Sobrang lapit lang.